Radyo DCGB, dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Miyerkules na pagkaaga, petsa 23 na ngunyan kan Hunyo taon 2021, aldaw po kan sa tung mahal na inang Santa Maria, Our Mother of Perpetual Help, magpasalamat lamang kita, magnovena dahilan sa padagos na pag-intercede sa satuya, kan mga kahagadanta, kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria tabi, taod-taod live yan sa DCGB mga alas 5:15 ng hapon po. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Ecstasy. Sagkod kitang alas 10:30 ang pagkaudto tingog kan banwaan po. Nagrespeto man sa gabos na taga Legazpi, Albay, Daraga. Sa manlain-lain na lugar po digdi sa tuyang probinsya, sa siyudad kan Tabaco, Buda, Ligao. Siyempre pagtaraning niya tong probinsya sa Bicol, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Sur, Norte. Sagkod supig abot kan sa muyang puwersa sa radyo sa AM band, maging sunasaluwas po kan Kabikolan. Marhay na aldaw, suyaon man dyan sa samuyang internet broadcast sa DCGB News Online, worldwide po yan. Marhay na agahal sa Pilipinas, makishare na sa natabi, tanganing dakol sa tuyang mapaglingkudan. Katuwang ko ang tropa, si Jomar, si Jimmy, si Al, sa kuyang mga compadres, si Ann, si Luen, si Renz. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Sa technical control, the big man himself, Ramir Bunjing Tanay. Sa newsroom, yaon dyan si News Manager Mardelan. Sa muya pong malalaoman, the man for all seasons, the jack of all trades, News Manager Mardela. Sa production center, ang Angel ng DCGB, ang AM ng DCGB, Angel M. Mustaza. Sa production center siya, and then sa IT, si Richard Buda, si Arven. Ako po sa indong serbido sa radyo. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sige po Bunjing, dai ka mag-alangan, ito turn over ko sa imo ang gabos. So gabos, flash report, so gabos. Buko daan gabos Bunjing, magpuong kita ning kwentas klaras, tabi mga tugang, mahag kami ning dispensa, huruhalaba po ining sa muyang mga commercials, tayo masa nakapuon na kita magdi-17 na, day po ka mo maghali, Bunjing, day ka mag-alangan, ubuson mo ang gabos dyan, at unless na flash report o interview yan na kay Luens, saka na kita magsalansan mang kang programa. We will be right back po, pakalis kay ni. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces.
Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? ACES, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi! Masain ka! Mabakal ako kimano sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa arong. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Uy, 2 pesos? Ara mong igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed.
Isang pangalan sa gamot na kailangan. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. Yung Milo Twin Pack Promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng New Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron. Ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home Firsulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Sis, claim here! Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian
valedictorian and 50% off salutatorian. And a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now. Hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, sakto alas 9:30 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. May report sa luwas. Luens, go, go, go. Good morning. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na ang paraan tabais sa mga dagdag pang treta, dainin duwa-duwang sinuportaran ni Department of Education o DepEd Region 5 Regional Director Gilbert Sadsad. Ang naging desisyon ni DepEd Secretary Leonor Briones na sunod doon ang kagustuhan ni Presidente Rodrigo Duterte na igilid mo na ang planong pagpautob kan limited face-to-face learning maski sa mga ababaan kaso asin patakot kan helang na COVID-19 na mga lugar digdi sa Kabikulan. Ini ang pinag-unabitan sa DCGP News si DepEd Region 5 spokesperson May Flor Umamil na ini ang naging kakapahayag ka na sabitan ng opisyal pagkatapos na magpaluwas man ng sentralisadong pahayag si Briones may kinaraman sa desisyon kan ahensya sa naging pahayag kan nasambit na presidente. Susug sa naging pahayag kan sentral na opisina uyon ang ahensya na protehiran ang ribo-ribong mga paratukdo asin personnel sa patakot ka na sambitan ng helang base sa rekomendasyon kan Department of Health asin IATF. Pinaglalauman ni Sadsad asin kan bilog na DepEd na pagbaging marhay na ang sitwasyon sa mga masunod na bulan, maging bukas ang presidente para paghururunan kung paano i-implementar unlimited face-to-face learning sa mga low-risk areas na eskwelahan. Alagat maski ano daw na klase din mode of learning, suportado kan DepEd ang magiging desisyon kan presidente may kinaharaman digdi. Ngunyan susog sa opisina, nagahalat pa sindani na direktiba hali sa presidente kung August 23, 2021 o kaya September 6, 2021 o September 13, 2021 kung noarin mabukas naman ang panibagong school year. Nangangapunan man si Sadsad sa publiko, lalo na sa mga kapartner ka na DepEd na padako sindang suportaran dahil daw sinda matunong na maihatod na edukasyon sa mga kaakian maski nasa kaatubang ngunyan kan pandemyang ini. Yan tabi Sir Pion, mga dagdag pang istorya, halid sa Regional Center Site. Ako po, si LV. Salamat Luen sa mga istorya. Mabalik po ang programa.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alimang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si ma. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. Enjoy 1050 pack! Sagot Kinsena Swak! Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak! Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsena's pack, only 1050 SRP. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 rate-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021.
Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Taranuman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaudisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutom, ayo kaunon, magtaranon. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay
tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, naibili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon, ako Bicol ang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa Could Be. Taabang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. Yung Milo Twin Pack Promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng New Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro ang satong distansya sa iba, asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Tingog kan Banwaan, Pio Fernandez. Bueno, tabangan taan na gobyerno sa pakimaherak na ngani kainin na isu paghingo habagang malapwasad ta na ining kamugtakan tangon yan na sana po imbes na so kakulangan buda mga kanudian diferensya na nahihiling niya to because of our different political inclinations and beliefs, igilid tanango na ta. Kumbaga, may lugad na kita, tana sa pandemya kita,
bubuan pa niya to kan sa tuyang personal differences dahilan sa paniniwala politika. It doesn't do good anymore. Ta sa ibang nasyon bagatabi ngani, hilinga na sige sanaan bakuna ninda duman, tanata kapable sinda, tanata pig-istabilisar kan tawo mo na, kinultibar mo na maging makusog sa gobyerno. Kaya ngunyan, kapable ang mga pagtaraning niya tong nasyones maskilig di sa Asya, sagkod sa Europa, Estados Unidos de America, Inglaterra, in-establish nindang maging makusog ang gobyerno, estable, mayaman ang ekonomiya. Kaya ngunyan, daya-dayan sa indang pagbabakuna, available ang bakuna. Kita sa to digdi, sa tahaw kan pandemya, because of political diverse, may lugad na bibo-buan ta paning suka, buda pipagaan paning suwa. Ang piga para hiling pa suka kulangan, kanudian kan gobyerno. Ano yan, tabi? Ang pangapunan ba kan gobyerno, kung igwa ng bakuna, tabi man magpabakuna na. Takanda ipang nagaabot na bakuna, pigwa para kura-kura. So gobyerno hain man ngayaan bakuna. Kan may bakuna na. Sige paan kung ano-ano na sa natabi. Yan. Ako unta primero na ang Pilipinas po is not the same as yan ang mga nasyones na abantedo na. Nakakakwa sinda tulos nin bakuna, tasinda po igwanin reading purchasing power. Despite kan global demand kan vaccine, nakakakwa sinda tulos, tamay pambakal sinda. In fact nga ni, nag-lock out sinda nin mga certain millions of doses of vaccine para sa saindang constituentes. Takaya ninda because ang gobyerno ninda pinakusog kan tawo daing dakol na politika. Kaya ninda. Kita digdi sa to, we have to understand na grabe man ang paghinguha kan gobyerno na makabakal man nin bakuna. In fact, igwa man nga ni nag-aarabot. And kita nga ni magiging recipiente na sana kan donasyon man kan Estados Unidos de America. Dai nindo iyan tabi na mimirar. Kumbaga sa pamilya, grabe man ang paghinguha kan ama na makakuha man lang maski diit ta mga aki niya matudukan man lamang. Yan, ito bako. O kaya nga ni baga, bako man sa paghabok o kung kaitong mga nakaaging panahong kandaay pang bakuna, pigi-interview ko si Mayor Noel, pati sa mga programa pa sa Tingog Kanbanuan, sabi ko, kung mapupwede, digdi mismo sa bus, mapabakuna ako. Tanganing makakumbinsir kita kan tawo to save humanity. Kaya lang dai po mapupwede because of medical protocols. Kaya ako po nagpabakuna, duman sa lugar na dapat bakunahan. Kompleto ang dose ko tabi. Duman lang ako dai naka-fulfill kang promise ko sa Indo on air. Tabi? This is my one own little way of helping the government for humanity. Tabi yan. Iyo po yan. Dahil kita nakapabakuna digdi live on air sa programa ta, igwaning dapat na medical sequence and protocol na sunod doon. Kaya nagpabakuna kita, duman sa sarong lugar kung saan dapat magpabakuna. Nakumpleto ko po yan. Bako sa paghambog ini, kundi sa pagtabang sa gobyerno na maka-encourage kita to save us humanity. Tabi, po, Naita na muna pagparakahilingon ng kanudian kan gobyerno ng kakulangan. Ta grabe man ang paghinguha bagatabi O ngunyan.
Susabi baga kang presidente na arestaron sa mga dain nagpapabakuna. Day na ka muna tuod tabi kayan. It is a form of, sabi na nga ni, kumbaga desperation na sa naman to put emphasis na kaipuhan taman po magpabakuna tabi. Iyan na baga tabi. Ano kaya, kung mapipwede po, an isip punta, kaya nga naipigdataram ko, kung yaon na an bakuna, magpabakuna tabi kamo. Kung dai po, halat-halatun tamo na tabi ha. Halat-halatun ta sumunod sa namo na sa protocol ta. We have to understand. Grabe ang global demand po kan bakuna. Maray nga nita nakakakuha pa kita maski puro pa no. Ano? Sige, taod-taod ang iba pa. Pakalis kan mga pagirumdom. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vacunation. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilabian. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's.
10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Bawat? Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Pili ng Bear Brand! Pili ng Bear Brand! Siguruhin ang tibay! Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Pili ng Bear Brand! Pili ng Bear Brand! Siguruhin ang tibay! Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistencia nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy kontra amoy pawis. Pasado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, eksaktong alas 10 nin pagkaaga. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Daing nahihiling na sala ang Malacanang sa paborobagong desisyon manungod sa susunodon na pulisiya sa paggamit nin face shield. Sigun kay Presidential Spokesman Harry Roque na daing maraot kung bigla na sanang magkambyo si Presidente Rodrigo Duterte sa mga pulisiyang ipinapautob sa nasyon, lalo na pigbabase man ini sa presenteng sitwasyon ka nasyon asin abiso kan mga eksperto. Matang enot nang naghagad o naghagad nin dispensa si Presidente Duterte kung nagresulta sa pagkalibong ang sa iyang inisyal na payag sa paggamit nin face shield. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Joy, 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Downy,
May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Buelta na kita sa programa. May mga standby tabi, Bonjing. Sige na po tabi, no? Kung may mga reports na dyan, ako mo daron tana. Maray na aga tabi dyan sa mga taga San Roque, kay kumpadreng June Napitero. Good morning tabi sa Indo Pading June. Oy, sabi digdi, dapat para relentless ang mga pulis, PSO o barangay tanods official sa pagdakop kan violators kang safety protocols, use of face mask, etc. Dapat igwas sindang maku ang porsyento sa fine kang violations. Example, sa 2,500 na fine for not wearing face mask, 500 goes to the arresting authority. The city government can pass a resolution to this effect. If I'm not mistaken, ginibuyan kan city sa mga pasaway na mga tricycles. Pwede ba gano? Pwede nga form of incentive, duman sa mga arresting authorities niya to, nganing maging relentless ang drive. Pero sana dapat umabot sa araw kaning pasistema eh. Pero pwede ini, magayon ining suggestion kan sa tuyang paraan tabay. Maski nga ibaga itong nagdadakop nin mga traffic violators, so mga nagdadakop kan traffic violators, igway ning certain percentage sa indang mga fine na sa pigbabayad ng mga fine kay itong mga nadakop. Yan. Kailangan problema, tibaad ko na maabuso yan eh. Tibaad maabuso. Pero tama ining sa tuyang listener, magayon iyan, tibaad makonanta. May paabot tayan sa otoridad, Me gusta mi. Maray na aga, kumpadreng June Pitero tabi, nagadangog from sign on to sign off. Salamat pa ding June. Stasi. Extano. Diretso muna kita kan mga istorya. May signal dyan sa luwas. Aramon ta muna. Ang bit-bit na informasyon ni Kumpadreng Al. Kumpadreng Al, go. Good morning. Yes, good morning, Pading Pio. May epekto man talaga ang mga pigibutasan na pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga barangay, lalong-lalo na sa mga barangay officials. Sarong ehemplo kani Pading Pio, ang pahayag kang Presidente kan sarong semana na subarangay na day mapundo ang tupada ang kapitan ang ikukulong. Ang kadaklang kan mga kapitan nagkaharadit o nagkatarakot man kansiring na pahayag kan Presidente, kaya talagang hinigpitan, binantayan ang GAD ang mga patupada sa sindang kanya-kanyang lugar, lalo digdi sa mga rayong barangay na pundohon ang GAD dahil anta sindaman ang pwedeng maipit. Aramo, Kumpadring Al, sa araw ka na report mo, iyan baga ang panalmingan na paminsan kay puwang kita magkaigo ng Presidente managad na bua. Ibaga, surag-uragon baga, pero nanunultul ang tawo. Oo, ikaw man daw, kapitan ka, barangay official ka. Kung ikaw man ang bagaan kasuhan, kulungon. Iyo baga, kay to dainin mga aroganta, nangunguntinuar ang mga presidente, ang mga alkalde, ang mga gobernador. Ngunyan, day baga, dainin kuna-kuna sa pagtaram na, paminsan, bako nga ni paminsan, ikikadagit nga ni kan mga Pinoy, tananin di ba, ghost kita, sa araw kayo ng sistema. Yan nagkatarakot pala sa kapitan. Nagkatarakot sa mga kapitan, so ibang barangay talaga, binantayan sa mga
turutupada, Oho. pinorondo ng gad. Yan. Ang problema sa ibong kayan ta, siyempre sa mga paratupadaman, Yo. kumbaga, gatol. Gatol, nagkakanya kanyang diskarte. At pahit naman, turupartuparan kung sa ina sikretong lugar, pag nagturuparan iyan, para dispadis na kan manok, tarambuda naman graray. Larga. Ang problema, dahil napigiiling kun sa ina lugar nga ini anong barangay na kasakop kadak lang bigiribo sa mga boundary. Sa mga boundary na. Kaya baka what I mean to say na itong Subo so ito bagang out of the box. So dahil ita nakatuudana na pigigibok ang presidente, nanibago bag sa mga tao duman? Akan sila nila siyempre, turuparto para mag-aray kung sa mga boundary kan barangay. Duman naman mapait. Ang problema, nakakamang naman sa kapitan o barangay official. Tapos na. Nagbarayada na. Namadalian mas na yan, pag nagparade siya yan, 10 minutos, pahit. Garosok pigapod na quickie. Wala, pinangsultada sana. Tripasa naman yan. Yan, Lipat naman sa ibang lugar. Yan, dara na so bihag. Kanya-kanya yan na diskarte baling biyo. Ang problema, nakakamang naman talaga sa barangay official, nagkamang na sa kapitan. Sasakop pala nindang lugar, tapos na. Mga mas buano. Patingon niya sa mga pulis baga. Kaya ito, uning mga, lalo sa CIDG baga. Iyo. Mga mga agresibuhon kan pagdadarakop kan mga tupada. May natunogan nga ni kita, style man gari huli dap. Sus ko. Uhulihin tapos sunada ko, pati sa personal na kwarta, kikuro Haloy na baga yung pading-al. Dapat ngayon si PNP Chief Elisar, sa ini sa bantayan. Si Tata Gimoy. Tagare, kumisa na abuso man kaniba. Ngunyan, baring piyo, nagkurukalma. So DG, so PNP, aram ko ata nagkalma. Sige baga so arambusan. Nakailing man kitsempo. Kaya nga yan, pabor ko niya sa mga paratupada. So nangyaring ambus. Tanatakot magparasakyada so. Nagkakatakot naman sa polis. Bago masatakot ko din, nag-iingat man sa mga polis. Kaya nga yan, may mga lugar talagang parahit lang ganyan tupada. Kundi, iyon ang ano iyan, maski sa magkapitan takot kay Presidente Duterte, sa warning na sindan ikukulong, nakakalusot mangyari mga tupada. Iyon ang yan style, buro boundary, dito na minutos, lipat sa sarong lugar. Nakakamang naman ang barangay official o kapitan, tapos ang relaban. Roger, sige. Yan ang totoong nangyayari, digdi sa marayang barangay, dahil sa payag kang presidente, sa tuyang panamang presidente, Rodrigo Duterte. Alor Mario, thank you. Ay, nako kita Pilipinas. What I mean na bua is, subako na katudantang so normal na nahiling niya tong nakatudantang kuwang kang presidente nga, statemanship, iba bagang sistema ngunyan, out of the box. Gaya arog ka. Iba ko itong so to the letter, to the book, na nakatudanta. Pero epektibo. Kaya ikikauyam ka ni batagulping nasa sagasaan. Nasa linya si Ans. Ans, go. Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta under negotiation ng unyan. Iningunyan ang pagladawan ni Legazpi City Engineer Clemente Ibo sa estado kan pag-asikaso ninda na mas mapadakol panlalo ang mga pinagigamit na isolation facilities digdi sa syudad kan Legazpi. Sa pagkikipag-uron, ngunyan na pag-aga kan DCGB News kay Ibo, sa iyang sinabi na maugman siyang igwanan ni sarang hotel naman na nadugang bilang isolation facility kan syudad alagad dainin ng hulugan na mapundo na sinda sa persos tangani na mas madugangan pa ini kung kaya sa ngunyan under negotiation na siya sa iba pang mga hotel digdi sa syudad kan Legazpi na mapatugot na gamiton bilang isolation facility asin ini man nagigibuhon o rerentahan kan gobyerno lokal kan Legazpi tangani
na mas dakol pa ang mga lugar na makakaakomodar kan mga probable o kaya mga positive patients kan COVID-19. Sinabi ni Ibo na saro sa mga nag-motibar sa inda na mag-negosyar talaga asin magmaniugot na makahanap ni dugang na mga isolation facilities. Iyo ang mga nagburutwang reklamo may kinaaraman sa estado kan Ibalong Center for Recreation o kaya ning ICR community quarantine facility kung saan mainit asin na bako marhay na serbisyo sa nasambitan ng lugar. Kaya ngunyan ang pinagtatarget kan Legazpi City Engineering Office bilang miyembro man kan lokal na task force sa COVID-19 sa lado ng infrastruktura. Iyo ang mga hotel na pwedeng makapagtao nin mas komportableng lugar sa mga persona nga nagkukwarantina dahilan sa COVID-19. Sa ngunyan, nagtaong asigurasyon si Ibo na kunin kaso man na magkulang ang fondo kan gobyerno lokal kan Legazpi, magibusin din paagi tanganin na makapag-realign naman in budget para sa nasambitan ng katuyuhan. Inian katang kan pahayag ni Engineer Ibo. Duman na kita siguro makuha sa 200 million because as of now, itong 200 million sana allocation ito ni kansatuyang alkalde, kansatuyang gobyerno para sa vaccine. Because ang expectation ta by the month of July siguro ang influx ng mga vaccine madakol na. Kaya sabi ka siguro ng national kay mayors or alam na kayo si mayor, it's not anymore advisable to purchase na vaccine. Kaya baka duman siguro makuha na. Depende ka sa tuyang alkalde. Depende sa tuyang alkalde. Pero madiskarte ang alkalde ka eh. So pwede tang i-realign sa ibang mga budget kaya para dyan. Abo ni Mayor na nagsasuffer naman taga Legazpi. Kaya siguro may madiskarte sa tuyang alkalde. Masuffer siguro ang Emprata pero for the betterment of the Legazpi City. Para kaya, nakula man daw ang pasalamat ka na City Engineering's Office sa DPWH, 2nd District Engineering Office, sa panginot o sa supervision man ni Congressman Joey Sartes Salceda dahilan sa padagos man ang pagtaong suporta kini para sa mga pangangiipokan syudad kan Legazpi. Matibay man si Engineer Ibo, no? Mina pahit man. Madiskarte sa itong alkalde. Baga. Hindi na sa itong alkalde. Engineer. Okay, tama mambaga takon yaw no sa mga bakuna tabi di papaano man so kung magpapara company isolation center baga mananggad adi ma-avert sa na ining surge na ini and kung magkaigwanan ni massive na rollout kan vaccines, so you have to weigh the options, vaccines or isolation centers. Yes. Sige. And labi sa piyo ang mga impormasyon pahalidig di man sa lawas with boy sa mobil ang sa galero DCGB. Hanap buhay Bunjing, go ahead. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Problema sa mabahong amoy ng basura? Naku, huwag magtiis!
I-Zeolite na yan! Ang Zeolite powder ay may kakayahang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng diba, ₱5 lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat. Manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Fount Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sabi kan sa tuyang sarong listener, very simplistic ang analysis mo sa sitwasyon sa Philippines in relation to other countries. Iyo po, arog masa na baga kayan tabi ka simple na dapat ko tanan niya itong masagum,
Ay nako, tama ka po Kuya Pio, dai pa ang iba nasanay sa pabago-bago ang salita ni Pangulo. Pagal na nga ni si Roque Kadedepensa. Yun na nga niyan. Yun ang sabi kong out of the box. Nga, garing nga buha, out of the box. Pero epektibo baga ano? Suba kung nakatudan ta na very statesman, grabing panguntinwar, pero inda, dagit bagang kadaklan, lalo digdi sa to sa Bicol. Ay, paano? Ano, Bunjing? Pwede na ako mamaaram sa programa? Tanganing ko, nahabol mo na boss. Day pa. Talagang day kaya, Bunjing. Ano? Sige, tabi. Tingog Kanbanuan. Salamat po kan sa ido paghinanyo. Gasin namang Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Tingog Kanbanuan. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Yes! May ipapa-smart pa dala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki.